Nagbabalik muli ang inyong tagapaglingkod ng mga balita at pawang katotohanan lamang nakukuha na nga ani Nanay Albi ang hustisyaan na talagang matagal niya na ang hinihintay para sa Ruiz family nito dahil kung makikita natin ay talagang karumal-dumal nga ang nangyari sa kanyang katawan at talagang karumal-dumal ang ginawa ng pamilya Ruiz kay Nanay Albi matapos nga itong pukpukin at talagang bugbugin at kahit ano-ano pa na talagang ginagawa kay Nanay Alvi Vergara. ngayon nga ay hinatulan na ng hukuman at ni Senador Ravi Tulfo na ang pangako niya ay hindi niya pababayaan si Nanay Alvi Vergara sa kamay ng mga Ruiz family na ito. Banat nga ng maraming netizen, paano ito nakakakuha ng mga abogado na apat pa ay manggugulay lang ito o makikita natin na talagang konektado nga ang pamilya Ruiz na ito sa mga kapulisan na ito kaya naman talagang iniimbisigahan at paparosahan din ang mapapatunayan na may sala ng mga kapulisan dito na dawit sa kaso ni nanay Alvirgara kaya naman ang sigaw ng maraming natesan na talagang gustong tulungan si Nanay Alvivergara at talagang hinahakot nga ang limpak-limpak na salapi na tulong para mapagamot si Nanay Alvivergara sa pitong taon na paglilingkod sa pamilya Ruiz na ito ay talagang hindi niya na masilayan ang kanyang totoong buhay at gustong ibalik ito ng ating kababayan. Panoorin natin ang buong detalye at huwag kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel. Sana pupunta lang saglit doon sa ambush. di uh, diba? Pinasok yung bahay. Gust yeah, pero you have the right to ask questions again Senator uh, Tulfo. Pinag-usapan niya kay na Dodong. Yung tungkol Dodong. sa binaril ka sa bahay. Pero, pero bago na, niyan po uh, sana, gusto ko lang malaman ang background itong dalawa. Meron ba silang connection? May mga kamag-anak ba kayo sa PNP, military? W wala? Wala po So, so bakit ang dami niyong abogado? Wala po, Your Honor. Wala. Hindi, ang daming abogado. Bakit naka-afford kayo ng napakaraming abogado? Ay, mga kababayan po namin yung iba, Your Honor. Libre? Uh, hindi po, may bayad po. Ang aming may bayad din po. Okay. Magkano uh, bayad? Ang acceptance po is 200,000 tapos yung... 200,000? Opo. Oh, tapos pinangutangan lang po namin. mo nung nakarampad din 10,000 10, lang. 10,000 po ang tuwing hearing po. Tuwing ha? Huh? 10,000 po tuwing kasama po namin sila pero ang acceptance nila sa amin sa kaso is 200,000. Buong kaso, 200,000 na binabayad mo sa law firm? Opo. Pinutak, pinangutangan po namin yun para lang makapagpagpagpag. Talaga lang ha? Totoo po. Sige. Mamaya. Mamaya ka. um well, Are you going to direct the questions sa dodong? Sa pagbarel? Or... Yes, sana po. Pero kunting tanong lang muna okay. dito sa gusto ko lang makuha yung background itong dalawa eh kasi kung ano sila eh, um, persons of interest doon po sa pagpasok sa bahay sorry, sorry, sorry. nitong witness. Ang gusto ko lang sanang malaman kung pwede tayong mag-hire ng private detective para kalkalin ang background nitong mag-asawa. Mali natin baka meron silang kamag-anak na police o dating police o militar, dating militar o NPA. Kasi um, hindi naman siguro ambusin ito ang walang dahilan, ang nang walang nag-utos. So, kayo po ang primary suspect. Alam niyo po yan, ano po? Or person of interest. Kasi pag i-one plus one mo, di ba, natitistigo sila laban sa inyo and then, bigla siyang inambos. Tama. So, ngayon, uh, nagpa-file po ba kayo ng income tax sa BIR? Opo, oh, your honor. Magkano po yung income tax na pinal nyo noong last year? Huwag Your Honor. Ah, hindi mo malalaman. Dapat alam mo yan kung magkano. Hindi ko po huwag kasi may bookkeeper po kami na nagagawa. May bookkeeper kayo? Opo. Okay, saan probinsya po kayo? Occidental Mindoro po. Okay, may, may, may kamagano ko ba kayo sa PNP o military? Wala po. NPA? Wala po. Riding in tandem? Wala po. Wala, okay, sige. Sa mga drug lord? Wala po, lalo, Your Honor. Drug lord? Wala po. Sigurado ka? Opo. Mr. Chair, uh, with, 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 the permission of Senator Tolpo. Yeah. Nice. Uh, hindi naman ibig sabihin na porque wala kang relative sa police, wala kang relative sa NPA, wala kang relative sa mga masasamang tao. Hindi mo na pwedeng ipapatay si Dudong. It doesn't follow always. Kung makabayad ka ng abogado na 100,000 sa probinsya, ang buhay ng ordinaryong tao nasa mga 10,000, 20,000 lang. Patay ka na eh kung uh, kung mag-hire ka ng uh, hard killer. Uh, kaya nga, sabi ko, ang naisip natin na napakamura ang buhay sa probinsya. Madali ka mamatay anytime, lalong-lalo lalo na pag mayaman yung kalaban mo. At uh, ikaw ay isang ordinaryong tao lang. Kaya With the permission of Sir Tulpo sana. Tanungin ko sana itong... Uh, ah, Mr. Chair, lang. Uh, Kagaya ko nasabi yan, uh, Mr. Chair, dahil sa experience ko, maraming beses na nagreklamo sa akin na sinasaktan ang isang ordinaryong mamamayan uh, da, kahit na walang pera yung prospect dahil may mga kamag-anak na sa PNP pasensya na, sa PNP pasintabi, may kamag-anak sa military. Uh, Marami ako na inkwendo gano'ng kaso. Kaya nga yun ang tanong ko. At kung napansin nyo, tinatanong ko din kanyang income tax. Kasi maaari nga wala siyang kamag-anak sa PNP o sa military na pwede niyang utusan, hinga ng pabor, eh gumasto siya ng pera. So yun yun eh. Kaya dalawa yung tanong ko eh. Diba? So kung walang kamag-anak, doon sa mga nabanggit ko na, na grupo, organisasyon so maaari nagbayad ka ng pera. Yun yun. Kasi nga, paano ka nga naman maka-afford ng napakaraming abogado at 200,000 sabi mo yung fee kung wala ka talagang pera. Now, ang tanong, yung trabaho niyo po, sa hindi ko naman minamaliit, nagtitinda po kayo ng vegetable sa palengke. Tama? Vendor? Opo, Your Honor. Tapos nag-deliver po kami ng mga gulay sa mga bayan. Sa mga bayan? Opo. So, aside from that, meron pa ba kayong extra income? May kaniyan po kami sa tindahan ng karne. Okay, so meron kayong karnihan, meron kayong gulayan, tapos nag-deliver kayo. So, ibig sabihin, uh, kung gano'n yung negosyo nyo, talagang may sinabi kayo. Tama lang po, nangungutang pa rin, di pa rin sapat. Okay, No, may sinabi kayo pa gano'n. So, doon tumutugma yung sinasabi ni uh, Senator Bato de la Rosa na meron kayong kakayahan magbayad. Yun yun eh. So, ibabalik ko sana sa PNP. Uh, nung Pinuntahan niyo po yung bahay nung sa ambush. So meron po kayong mga casing na, na recover? Na ginawa niyo na po ng ballistics? Meron po kayo nakuha mga fingerprints? Uh, sir, nung gabi ng uh, 12, sir, 12, 9pm. 9 so doon po nangyari yung krimen na pamamaril kay Dodong. Ito. So wala na process po ng ating forensic team ng Occidental Mindoro. Yung area, wala pong nakitang slug na-recover po doon. Walang islag uh, Wala ring uh, cartridge cases. Wala po. Walang cartridge. Uh, kasi sabi nagpaputok daw. Pataas ba? Pababa? According po sa kanyang statement, sir, is pababa yung uh, putok sa kanya. Ilang putok daw po? Uh, dalawa daw, sir. Dalawa? sa po tumama raw yung dalawang putok? Uh, sabi Pasahig? niya, sir, is pababa. Kaya nga po sa sahig? Uh, sana, sir, kaya lang nung pre nga ng ating... Uh, kaya nga po sa sahig ba? D Dodong... Nung uh, nagpaputok sa amba yung uh, pinaputok sa sahig sa, sa dingding sahig po sahig ano po yung ano yung sahig semento tabla semento po tapos may kawayan okay baba okay chinak niyo ba yung semento kawayan kung meron tama ng bala uh, yes sir I may, may may nandito po yung team ng forensic uh, group natin na nagkandak ng okay scene process okay nasaan Pwede makausap plenousiyo kayo po yung nagprocess ano Sir, upo kayo, sir. Okay. Gusto ko lang po malaman kasi il ilang beses nagpaputok, Sir Dodong, twice? Dalawa po. Dalawa, tapos uh, sa pagkakalam mo kung, kung kaya mo, 45, 9mm, 22, 38, sa pagkakalam mo lang? Nakita lang lang ko po ang... Malaking baril ba yun? Maliit? Maliit lang po. Ang putok niya po, okay. ikot. Ah, revolver revolver pag umiikot. So, ibig sabihin pag revolver, it could be 38 or 22. Po, oh, but... Uh, or pwede rin 357. Opo. Siyempre, iikot. umiikot, okay. Oh, so, sa semento pinaputok. Okay. Prinosis niyo yung uh, crime scene. Meron ba kayo nakita doon na tama ng bala sa semento? Uh, good morning, uh, Mr. Chair and uh, Your Honor. Uh, Pinrasas namin thoroughly yung crime scene. Can you scene? first identify yourself? Uh, ah. You are... Uh, nag ka naman kanina, no? Na ka rin? Mr. Chair, hindi pa po. And then, administer the oath. Uh, Comsec, saan na yung Comsec natin? Raise your right hand. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this Senate investigation? Thank you, sir. Proceed, uh, Senator Tulfo. Thank you, Mr. Chair. So, prinosis nyo yung crime scene sabi niya base beses nagpaputok o revolver so it could be 38, 22, or 357. So, uh, meron ba tama ng bala doon sa area, sa semento na kung saan sinabi ni Sir Dodong nung nagpaputok banda? Your Honor, wala po. Wala. Okay. Wala kayong nakita na kahit na tagus, I ay mean yung tibag ng semento. Wala po, Your Honor. Okay at wala kayong wala bang CCTV doon sa area? Wala po, your honor. Is it possible na yung bala ay eh hindi tumama sa semento, baka tumama sa isang siwang at uh, lumusot? Wala bang mga siwang doon? May mga siwang, your honor. So, it's possible na tumama doon sa siwa. Lumusot, your honor. Possibly. Okay. So, hindi ba kayo sumuot doon sa ilalim para tingnan yung tinga? Kung yun pa yung sumot sa siwang? Sumot, Your Honor. Sumot? Yes. Okay. okay. So, sumot sa siwang. So, anong kalibre? Wala po kami nga uh, nakita. Or Sabi na mo sumot? Ngayon eh, wala kang nakita? Your, your Honor, ibig ko po sabihin, kung possible lumusot, wala po kami nakita na bullet dun sa... So, ano yung paki Pakidescribe nga. Your Honor, yung uh, condition po ng uh, wall nun ay uh, palitan po siya na uh, Bamboo, then space, then bamboo. Can... Kaya nga. So, doon sa may space, maaaring tumagos yung tingga. Tama. Yung likod po noon, your honor, ay rice field na. Kaya nga. Kahit na, hindi, sa ilalim kasi, di ba? Sa hig. Sabi mo, cemento, bamboo, uh, space, bamboo, cemento, space. So, ibig sabihin, hindi nyo ba tinignan doon sa ilalim? The reason why I ask you this, para kung ma-recover nyo yung tingga, pwede nyo pagdating sa forensic, na examination, pwede nyo ma-match yun sa mga barrel na later on pag na-recover. You follow me? Yes. So, ba't honor. hindi nyo ginawa? Chinect namin, Your Honor. Chinect, wala kayo nakita wala talaga. Ko, totally, thoroughly. Yes, Your Honor. Is that, is that a possibility na sinabi ng victim na pinaputokan siya and then hindi nyo nakita yung tinga, and hindi nyo na-recover? And why is that? ah uh, wala. ah uh, yung crime scene processing namin, sir, uh, process namin uh, with effort and thoroughly, wala talaga. Ano ba ginagamit nyo na matalang? Yes, Your Honor. Wala ba kayo yung uh, device na para eh ma-check ma o matuntun yung isang tingga? Wala, Your Honor. Yung metal detector ba yon? Wala, Your Honor. Yung metal detector ba nakaka-detect ng tingga? Possible, Your Honor. So, wala kayong gano'n? Wala, Your Honor. Well, then, therefore, dapat you start procuring or securing that kind of device para next time, hindi kayo pupunta dito sa amin sa investigation, sabihin nyo, wala kami nakita, palaging wala. Parang ang pinapalabas nyo, sinungaling yung victim. ba diba? So it's time for you to secure that. Tama. Now, babalik po ako doon kay Sir Dodong. Dodong, uh, on yung mic. po. Pumasok po yung riding in, ay, ilang suspect po na nakabonet? Nakabunit po. Ilan sila? Isa lang po na napamasok. Tapos, meron pa nasa labas? Opo, galing sa uh, sa labas, sipang pinto. Okay. Nagulat ako. Mm -hmm. Nagtanong naman siya po, dito ka pala nakatira eh. Mm -hmm. Sabi eh, hindi tahimik ako. Mm hindi -hmm. sabi niya, dito pa lang ka nakatira eh na kung ako tahimik ko iikot ko sa sa bahay sabi niya hindi ah, balik naman siya uli iikot na, na ng bahay uli sabi sa kuan so ibig sabihin hindi siya mapakali labas pasok ikot siya pasok ikot oh, bakit ikot. siya ginagawa yon naghanap ba siya nang baka meron kang kasama sa loob ng bahay o hindi siya mapakali sa tingin mo bakit ah, wala mo ako lang isa sa bahay eh okay so labas siya ikot siya ulit tapos ikot siya, takbo na ako sa palayan okay iyon uh, ay matapos siya magpaputok o tapos Kasi... tapos na po wala na at tiksendela pumasok siya sa bahay oo oh, po tapos tinatanong kung ah, andito ka pala, sabi niya. Oo po. Pagkatapos, tapos paputok siya. Paputok sa labas po, sa may bomba po. Ako naman, teka muna, nagpaputok tapos. siya sa bomba o sa, sabi mo kanina semento? Pataas lang putok po. Pangalawang putok na 'yon. Opo. Oh, yung unang putok, pababa. Opo. Tumakbo ka sa palayan. Madilim. Oh, dilim po sa palayan po. Okay. So, nagpaputok ka pataas. Opo. Ano yung bubong mo? Uh, ni Pahat, uh, ding ding Yero. Wala tabla. po. Doon na sa labas po. Pataas na lang niya po. O ah, po. sa labas na siya. Opo. paputok. Okay. Prenosis niyo ba yung labas? Yes, Your Honor. Meron kayo nakitang tinga? Wala po, Your Honor. Okay. So ngayon, paputok sa taas and then lumabas niya sa tumak tumakbo, uh, umali, sa palayan. Takbo na ako po. Tumakbo na. Okay. Walang sinabi habang wala po. papapotok. Takbo na lang ako po, natakot ako eh. Okay. Ah, uh, pagkatapos nung makatakbo kayo, hindi kayo hinabol? Hindi po. Okay. Pagkatapos nun, saan ka dumiretso? Doon sa kuan po. Sa tinangra po. Okay. Ano Tinangra po. Y yung bahay mo ba? Uh, meron bang ibang mga tao doon na kapitbahay? Layo naman ang mga bahay doon po eh. Ah, kasi secluded? Opo. Okay. Hindi ka nagsumbong sa barangay, sa polis? Hindi po. Na... Papunta kami sa Tinangra, dumating namin doon, may polis na. Hmm. Ah, bakit may polis? Tinawagan mo? Hindi po. Okay. Sino dumating na polis na responde? Uh, sir, that night, nung nangyari ng insidente, uh, tinawagan ko yung jefe. Address ng... Address the chair, uh, Colonel Danau. Uh, sir, On, right, go ahead. Uh, that night, sir, nung nangyaring insidente, eh, tinawagan ko yung hepe ng Paluan, MPS. Sir, so, pero how did you know about the incident? Paano nakarating sa'yo? Uh, tumawag kasi po ang aming regional director. Paano, uh, paano nakarating sa regional director na merong nangyaring putukan? Uh, hindi ko na po for, for the record, uh, Senator Tulfo, it was through the, the initiative of this uh, representation when it was brought to my attention I, by certain media personalities that an incident happened concerning uh, Dodong. So, since this is a continuing investigation, your chairman took it upon himself to call uh, uh, Police Brigadier General Joel yeah. Doria and probably General Doria was the one responsible for uh, contacting his junior officers. So si siguro nag-instruction sa inyo, uh, Colonel Danao, si General Doria of Mimaropa uh, mimaropa RD. So ako po yung tumawag sa ah, okay. uh, si General S Doria. Thank you, Mr. Chair. So Colonel Danao, uh, pagdating niyo po doon sa area, ano pong ginawa ay, ng, ng, inyong mga tao? Ano pong ginawa nila? Yes, sir. Upon the instruction of our regional director, so I called up the chief of police. Then, uh, rumispondi po sila dun sa barangay Tubili, sir, sa Tinangra. So, sabi ko, i-secure eh, ninyo kasi nga may shooting, alleged shooting incident doon. So, pumunta po sila doon, sir, para mag-investiga. Okay. Then, uh, doon na po nila nakita si Dodong, sir. Nandun na, sir. Okay. Ah, doon nakita si Don tapos nag-uusap sila. Yes, sir. Okay, walang CCTV sa area niya, no? Wala po. I think, sir, walang CCTV. Doon sa crime scene, is walang CCTV. Okay. Uh, Di ba yung bahay niyo, Dodong, medyo palayan yon, Papunta sa palayan? Ito nga ang komento ng ating netizen, manggugulay lang tapos for na abogado. Wow naman, tama naman dapat kalkalin ang buhay ni Francine. Bakit pa humble at paawa effect? Inday, hindi bobo ang mga senators. Lumang tugtugi na yan. Very clear, konektado sa mga polis sa Mindoro Police na mukhang datong weekly. Kotong. Yan ang sandigan ni Franz Abuser Ruiz.